amin. Hello, Ilocania! Guess who? Jana is here with me right now. Yes, at nagbabalik po ulit ako ngayon dito sa Wake Up Ilocos. This is my first episode for the season. Yan, dito po yan sa Terraza de Niño. Yes, nandito kami ngayon sa Terraza de Niño Resort and I have with me the brochure of Terraza. And kung gusto po ninyo pumunta dito, just come and visit the place. It's a very wonderful place na medyo nature-inspired ang kanyang resort. At ang kanyang rates ay, syempre, medyo murang-mura at affordable lang talaga. Talagang affordable siya, 75 pesos lang ang swimming fee or pagka children, pag adults naman ay 100. So kung gusto niyo, come and join us here dito sa Terraza dahil napakasaya and I'm sure the whole family will love the place. Ayan! Anyway, marami talaga tayong inihanda sa ating mga televiewers ngayon, gaya na lamang sa ating What's Cooking segment, another yummy recipe by Chef Sam. Ito ang avocado mac and cheese pasta. Abangan yan dahil kakaiba. Makijoin kay Ate Karen at Jonah sa artistic dahil gagawin nila si Frog Prince and Frog Princess out of clay and recycled paper. Exciting yan! Dito naman sa pinakabagong segment na Peppy Talks, alamin natin kung saan nagmula ang Ilocano races and textile dito sa Ilocos. At sa mga inang nagbe-breastfeed, tumutok dito sa Health Watch at pakinggan ang payo ni Doc. At heto, abangan ninyo sa live act session ang inyong lingkod, Jana Siratranot. Hahandugan ko kayo ng isang kanta entitled Breathe Again. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng inyong favorite infotainment show sa buong Ilocandia. Ito ang Wake Up Ilocos!